Sa mga taong hindi po nakakalit po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging silak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malay sakit araw-araw. Pagpalang gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, una po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo matitid sa aking mga susunod na video. At huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong iniiga po sa hirap ng buhay. At ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat sa lahat yung mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong siksik tiktik at tumapo ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Bagong lahat po ay shoutout muna kay Bike Tayo Commented, Sherlyn Uriola, Berlindo Palisok, Christopher Kabutulan, Kenneth Ron Commented, Robin Mantanilla, Michael Hermosa, Rox Taginod Commented, April Kalisang, Renil Moral DTV, Bike Tayo TV, Robert Rosco Commented, Roldan Buo Commented, Ryan Labisti, Aran Prayulin, JR Saguilo Commented, Estrada, Marlin Bautista, Fight to Win, Shirley Lopez, Pakagat ng Dilim, EDC Commented, Nils Mabago. Sa mga hindi ko po nabanggit po ay shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon sa bukol, Liwangan ng Pangasinan. Kung may bukol po kayo sa katawan na mga matagal na po, huwag nyo po yung babaliwalain po na yung may bukol po na nakakabit po sa katawan natin, ay huwag yung baliwalain po, huwag yung galawin po yung ganun na bukol po, huwag yung hilot-hilutin. Ang gawin nyo po ay ipagkakalog ko po sa inyo ay magdasal po kayo ng isang Ama namin, Panginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Kung wala pa kayong puder po, dapat po ay magkuhan po kayo ng puder, kahit isang puder lamang po, at magdasal ng isang Ama namin, Panginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Napaka-delikado po yung bukol sa po. Kahit maliit po, basta huwag yung galawin po para hindi siya lumaki. Ang gawin nyo lang po, ipakakalog ko po sa inyo yung orasyon na to. Tapos, usarin sa isip lamang po, ipo sa kanang kamay, i-upload sa bukol po. Kung gusto nyo po, kumuha po kayo ng langis po, tapos ibulong nyo pong orasyon. Tapos ilagay nyo sa bukol po. Basta tiwala lang po. Ang paggawa po ng kon po kasi hindi basta-basta mawawala po yan. Kung di tiyaga lamang po, magtiyaga po kayo na kon po. Kung may, mas lalo kung may yung chichirika po, maganda po kung may chichirika po, dikdikin nyo po yun, tapos itapal po, bukol po. Araw-arawin nyo po na itapal po hanggang sa mawala po. At ibuga po niyo yung orasyon na to para mawala po tuluyan po yung bukol po. Magkun po kayo ng salumpas, isulat po yung orasyon na to gamit po ang pulang ballpen po. Isulat nyo po sa madikit, tapos itapal nyo sa bukol po, para kon po. Pagkasulat mo nyo sa salumpas po, usalin nyo po ng 3 beses po, ipo nyo sa salumpas, tapos idikit mo, sabay idikit po. Kahit hindi nyo na po isama po yung sa pangalan ni Jesucristo ng Tagasarit po, ibugan nyo po doon sa may kon po,
Hindi nyo na po lagyan po ng susi doon sa sinulat po ninyo. Pag binanggit nyo po naman po, isama po ninyo po yung sa pangalan ni Jesucristo na taga-Nazaret po. O magpun po kayo ng isang kalating basong tubig, ibulong nyo po yung orasyon po, tapos bulong nyo ng 3 beses po, tapos bulungan nyo po ng susi po sa pangalan ni Jesucristo na taga-Nazaret, tapos sabay nyo po inumin. Gawin nyo pong araw-araw hanggang mawala po yung bukol. Basta tiwala lang po pag gumagawa po kayo, hindi basta-basta po matatanggal po kaagad pong bukol, kundi kung may tiyaga po, may nilaga po. Para hindi na po kayo magpa-opera. Mahirap po magpa-opera na ngayon na wala kang kapira-pira. Mahirap po yun. Malaking pira po yun pag nagpa-opera ka pa. Dapat po basta gumagawa po kayo ng mga ganitong ritual po na magkukon po kayo, magpursige po kayo at manalangin sa Diyos ang makapangyarihan. Huwag po kayo mawala ng pag-asa po pag may bukol po kayo na manalangin kasi Diyos ang makapangyarihan sa lahat, kasi ang Diyos na po ang gagamot po sa inyo. Kung may kasalanan po kayo, lahat po tayo nagkakasalanan po. Kung may kasalanan po kayo na noon hanggang ngayon na may kon po kayo, palamura o kon po, magbago na po kayo. Kung may iniinda po kayo mga karamdaman na bukol o kahit ano pa man, ay magbago po kayo. Humingi po kayo ng tawad sa Diyos ang makapangyarihan po para gabayan po kayo, para tulungan po kayo na nagsisi po kayo galing sa puso't isipan nyo po. Ang pagsisisi ay kung ano pong nagawa po yung mga kasalanan, pagsisihan nyo na po at humingi kayo ng tulong sa Diyos ang makapangyarihan at pakakaluban po kayo ng kon po. Pag kon po na po kayong nagsisi po kayo sa kon po, kaya huwag kong mawala ng pag-asa po. Basta may nabubuhay po tayo, may pag-asa po. Basta ang pag-asa po ay kaagabay po yun ay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kayo gumawa ng kahilingan po at magpakumbaba at manalangin sa Kanya. Gustong-gusto ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat po yung pag manalangin ka at humingi ng tawad at pakakalob sa inyo. Hindi siya madamot, hindi po siya kon po, basta pakakalob sa inyo. Kung buong puso po kayo nananalangin na kon po, yung masidhing nais po yung pagdadasal po nyo at kon po yung paghingi ng tawad sa Kanya, pakakalob sa inyo. Wala po siyang kon po, basta kon po magtiyaga lamang po na kon po, pakakalob sa inyo ang kon po. Magdasal po ng isang Ama namin, Panginoong Maria Luwalhati, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon po, orasyon sa bukol po. Ang ikon ko po lang po dito, ang bukol po yung sinasabi ko, yung bukol na matagal na pong bukol na tumubo sa katawan, hindi po yung bukol na nauntog. Madali lang pong gamutin po yung nauntog na bukol na sa ulo. Madali lang pong gamutin po yun. Kumuha lang po kayo na, kung halimbawa na untog lamang po ng ngayon po lamang araw, kumuha kayo ng piso kung bumukol, tapos ihilot po nyo yun, o kung pulagyan nyo na langis tapos ihilot nyo, mawala na po yun. Ang kinukuhan ko po ditong bukol ay yung bukol sa yung matagal na pong bukol, yung lumalaki. Kaya po sinir po sa inyo na kukuhan po po, napakabisa po yun yung pag nag-usal po kayo ng orasyon po, ay humingi muna tayo ng gabay sa Diyos ang mga pangyarihan sa lahat, humingi ng tawad po sa Kanya at tutulungan po tayo. Kaya tandaan po ninyo sinabi ko, totoo po yun. Bago tayo mag-usal po ng orasyon, humingi muna tayo ng mga nagawa nating kasalanan sa Kanya at ipagkakalob sa inyo ang kapangyarihan ng orasyon na magagamit po ninyo. Narito po ang orasyon po, matam maom rom moom bim pita ha pitak. Yung may pitch po, parang PH,
automatic na po yung P. Wala na po yan, basta automatic na P yan. Pagbasa po yan, P. Pitak. Ganun po. Narito ang orasyon, matam maumrum moom bim pita ha pitak. Matam maumrum moom bim pita ha pitak. Matam maumrum moom bim pita ha pitak. Tapos inusal po sa isip lamang po, ipo sa kanang kamay niya po sa bukol po, o ipo sa tubig at kalating tubig at inumin. Habang hindi nyo pa naiinom po yung tubig, ilagay nyo po ng susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Kahit na yung ipo sa kamay, pag inusal nyo po itong orasyon na po ito ay ipo nyo sa kamay, tapos lagay nyo ng susi agad, ipo nyo rin po sa kamay, tapos isa-plus po nyo sa bukol po. Gawin nyo pong araw-araw hanggang sa gumaling po. Huwag kayong mawala ng pag-asa, basta gawin nyo po araw-araw at unti-unti pong magkukon po yung bukol, liliit po. Basta tiwala lang po sa sarili at manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tiwala po sa Kanya. Wala pong imposible sa Kanya kung ipagkakaloob sa inyo ang kagalingan po ninyo. Hindi po siya madamot, hindi po siya basta manalangin lamang po kayo at humingi ng basbas at humingi po ng tawad sa Kanya. Napakabisa po ang humingi ng tawag na nagawa nating kasalanan. Lahat po tayo nakakagawa po ng mga kasalanan. Talagang hindi po natin maiwasan po yung gawa ng kasalanan, pero dapat po humingi tayo ng gabay sa Kanya na humingi ng kapatawaran sa Diyos ang makapangyarihan sa para ipagkalob sa inyo ang kagalingan po natin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po niyo aking binagi na at video. Sana po huwag po kayo makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang binay ko. Maraming salamat po.